Okay, good morning sa inyong lahat. Today, susubukan naman nating magluto ng isang panibagong recipe mula sa Visayas. At yan ang Chicken Binakol. Isa sa mga favorite kong local cuisine natin ay yung mga Ilonggo recipes like KBL, Inasal, Kansi, at ngayon naman ay first time kong susubukan itong Chicken Binakol. Okay, so narito na ang ating mga ingredients. Una ay ang ating manok na hiniwa na parang tinola. Next ay ang coconut meat o buko. Ang ating lemongrass or tanglad, dahon ng sili, or pwede ring spinach kung gusto nyo. Bawang, sibuyas, at luya. Paminta or black pepper, asin, sabaw ng buko or coconut juice, at mantika. Any cooking oil will do. Alright, so simulan na natin ang ating pagluluto. Una, ilalaga ko muna yung manok sa konting tubig kasama yung luya. Sariling preference ko to para matanggal yung excess fats ng manok at para din matanggal ang lansa, kaya may luya. Ayan, natin kumulo siya mga 2 to 3 minutes. Pagkatapos ay hanguin na natin ang ating chicken at itatapon ko yung sabaw na pinaglagaan kasi hindi naman natin kailangan. Ngayon naman, ihanda natin ang kawali, ilagay ang mantika, at igisa na natin ang sibuyas. Isunod natin ang bawang. Next, ay ilagay na natin ang manok. Ngayon, isama na natin ang ating lemongrass or tanglad. At takpan natin. Haluin ko to from time to time. Sunod ay sasabaw na natin ng buko juice at hahayaan na natin kumulo. Pakukuluin ko to mga siguro around 5 minutes. Pagkatapos ay ilalagay na natin yung paminta at saka asin. Sunod na ilalagay natin yung coconut meat. Then, haluin pagkatapos. Tanggalin din natin yung mga bula. Alright, sunod na ilagay natin ang dahon ng sili. Saka haluin hanggang sa malanta ito. At ready na ang ating Chicken Binakol.